Okay, meron tayong susubukan yung ating shirt. Okay, try natin itong mga shirt na order namin sa work. So try natin kung ano yung mga mag-fit sa atin. Ito yung mga bagong shirt natin. Unboxing. Okay, buksan na natin. Ganda. Ito yung black. Ito yung black color. Okay, ayan. Nice. Ano yung mga shirt natin? Ayan o. White, pink, black, white, red. Yan ang kinuha ko. So mag-red kami bukas. Ito. Okay? Ganda. Size yan lang. Nare-renew. Master Geg. Tapos dinugtugan namin ng nag-uusap naman ako yung mga Sino kausap mo? paro-paro. Alam mo? Huling Huling group na mga... Tayo, sa baba ako nakatingin. Ay, hindi, dito ka. Sa taas. Ay, hindi ka pala nakangiti. Hindi siya. Sabi niya, that. Matagal. Mabilis naman. Crazy.